Shipping? Ay, oo, kay. Ano man, simbo nga na ang ano. 15 siguro, pre. Bili kami dito guys, oh, mga Adidas. Brown sa mga mayroon, brown, eh. Isa nga, bra. Excuse me, tama ba? 20? 20? Sebelum ada? Ayo tau, baklanya katabang ya. Di mana saya kayak kita yang mana? Ano man tapre? Tambok. Dapat mga dagmainin siya kay mga hulma kayo. Ayan guys, nagalagal kami. Kam? 15. 15? Pre, oh. Amo man sa online, pre, oh. Pre, tama din. 20? Mama man sa online. Kita niyo? Oo, pila. 30 pa ni mahal. Dili 20 lang, oh. Dili man pud sila guro ni nakan na mali. Oh, ila lang ito. Ila lang pong tubuan. Mao. Nabakal ko niyo. Magulit ko. Night sa pagka-iwala kung kabuangan ko guys, may night sa primary. Tuwa ka dyan na dayon. Mauna, so wala. 20 oh? Kung tagabutin ko dito. Subscribe na niyo. Ang aking tanging hinihiling. Kahako sa ika. Ayan guys, mga Adidas. So natin, okay naman tayo kung sa ano na, pre. 20 po na, sa online. Okay, may pila, pre, oh. Nao. Sa'yo. Ito na din, mga hulma itong bilbil. Dapat ito. Bye! Ayan mga palangga, dito na kami ni Primary. Bumili kami ng Nike. Ay mga palangga. Tamba na naman kami mga langga sa aming Dako damit. kayo migbat kung tuan di ay. Kaya ba nga, kaya nga. Pero kung kasulay ba? Sa ilugan ka, pwede diri sa Picasso. Kaya diri, makaano. So ayan mga palangga, kailangan pag lumabas kayo nakamask. Para ano. Dali, dali. Hoy, sakyanan. Marami yung primini oh. Pastilan lagi. Pariyo, dito nakabidyong duha. Kaya naiwan namin mga langga kung saan naman kami pupunta. Hinihingal na kami. Makikita ang tunay na yan. Mauri sa sukli ko na kung nato tag-entry. Patalon ta, kami mantuin na naman tag duwa. Basta dalawa talaga kami magkuyog ni Primere. O, wala man ako pera, mga langga, purdoy ngayon. Mao. So pag iyan nga request ni sa amo mo, lang jud lang paruhon. At least nakapalit ang tagaton. Mao. So
So, ang mga buwan, pre, 40. 40. Oo. Ay, wala na lang ng wala. 40 na lang. Ito lang magbubuan kay Sarah. Di ba, 30 to? Oo. Ay, ako'y maghatag sa imong Tris or sa iya? Ay, sa Sa ako ka maghatag. Kay ang 40 na lang. oo. 40 na lang. Oo. Dili ka na maglakaw-lakaw. Para man di ang amo mo. Sundod ko sa bayan. Dala na din sa bata. Ang dili na kami. Mao. Ayan mga langga. Dako, ubat na lang. Tanaw tadi kliyo. So, ha? Nindot bayar mo. Yawa, dito pre. Asa ra? Ala, hapit malabay. Sige, kira. May discount daw. Nagano kag discount, pre. May discount daw kami mga palangga. Sa'yo lang aawi. Saan ang pre? May baklod pa ka? Hindi, tanaw ra. Ito sa sulod dito. Uy, may night pre oh. Kan ada night white. Ay, kaya sa Latin. Sa Latin? Sa Latin 30? 30. Barato dito. I give you discount more, no problem. I give you more discount. 25 for you. Pero nindot naman siya nga Nike ring, no? Cotton Oh. 100%. May I see the white? Cotton 100% cotton. Nindot man siya, pre, kay gamay ko siya diri. Ang original. Cotton 100%. आता गसीन माई जी हो मैं खराब. Bati, uy, mas nindot ato na तब का मकस के बीर पे. Ang puma nga blue, pre, oh. Tanaw rin ang puma. तब का देखी था. Saan ka? हाँ. Lala, hada puma blue. Okay, I give you one. Hindi kayo malabo. Dito ang puma. Tanawin ganina kon. हम मकस. Ayan mga langga. Dito kami dito sa ano. Saan na? Paistoryahan na ano? Dito kami mga palangga sa coffee. Kakape kami ni Primeri. Ang bango ng kape. Sarap uminom. Sa'yo mo niya. Para ka sa kanya. Naiingulan sa kanya. Sinas ko dito. Alam mo. Wait for one side. Ito man siguro, pre. Bisa pwede mo. Malanggang dito ni Premier League. Ah, iya na sa amo mo. बस आजा. Sobat apa? Phone ani pre. Ni flight ha. Ako mana oy, pagsulod diri na ganun ako. Mga palangga nag-sanitizer si Premier. Nag-lock siya nga virus na. Na-order na di ay guro pre. Ayun mga palangga, tapos na kami mamili. Namili kami. So stop muna kasi Oh, tanaw. 36 din kayo. Mag-ano man di ay pre. Kung kuan, masabi na, pre. Number 6. Ako nag-testing nga ng kamera lang ako sabi. Ako na naman ni siyang Meron. Ano ba sa video?